pag-uusapan natin ay ang atin pong Ninja Ion Personal Air Purifier. Ano ang Ninja Ion? Ano po ang naidudulot ito? At ano mga health benefits ang may bibigay sa atin ng Ninja Ion? Okay? So, pero bago yung lahat, gusto ko lang pong kunin ang pagkakataon ito para batiin po yung aking mga kababayan dyan po sa Barangay de la Paz, Binyan City, Laguna, dahil they will be celebrating yung barangay fiesta nila tomorrow. So lahat po ng aking mga relatives, mga friends, yung po aking mga inaanak dyan sa Barangay de la Paz, happy fiesta. Kaya lang, ewan ko kung mayroong, dahil sa pandemic, ay mayroong kayong mga handa-handa. Pero anyway, susugurin ko kayo dyan bukas. Okay, so ngayong hapon, pag-usapan natin. Hindi, bago pala yan. Gusto ko rin batiin lahat ng mga bravest dreamers again sa Dubai, sa Qatar, sa Singapore, Hong Kong, Malaysia, sa Thailand, sa of course dito sa Philippines, sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang lalaki po sa inyo lahat. At sana po kayo po ay nasa mabuting kalagayan. At dahil medyo patapos na rin ang month of January, patapos na rin po yung taglamig at papasok na po naman yung ating summer month. Okay, so sana po dalangin natin palagi na matapos na po itong ating pandemic. Okay, so ngayon bilang protection na rin against nito sa ating naranasang pandemic, kailangan po natin ng tulong din bukod po sa copper mask. Meron pong maidudulot pa rin protection. Ito pong ating Ninja Ion Personal Air Purifier. Okay? So, teka lang ha. I-share ko lang itong screen ko. So, ano po ang Ninja Ion? Ano po ang ginagawa nito sa ating katawan? Ano po ang maidudulot na health benefits ito sa ating kalusugan? Okay? So ngayong hapon, bagamat ang ating pong title nakalagay ay Twin Shields of Protection, pero ang ating pag-uusapan lang po muna itong Ninja Ion Personal Air Purifier. Okay? Kasi po meron pang isang event na susunod, okay, lang we have to cut short ang ating presentation. Okay? So ano po itong Ninja Ion Personal Air Purifier? Ano po ang ginagawa niya? Okay? Tignan mo naman. Nagkakaproblema ako lagi pag nasa simula. Wait lang. Hindi ko maintindihan bakit lagi ay, lagi na lang ganito pag simula. Anyway, try lang ng try. Try lang tayo ng try. Yan. O nawala naman ako. Ayun. Ayun. Yun, okay. So, ano po ba itong Ninja Ion Personal Air Purifier? Ano po ang meron sa kanya? So, tulad po ng ating K-pads, yung mga ating pong family napkins sa ginagamit po ng mga kababaihan, ang pagkakaiba lang po, meron silang, pareho po silang merong negative ions. Kaya lang, ang pagkakaiba, ito pong personal air purifier, siya po mismo ang nag-emit ng negative ions. Yung pong ating K-pads, feminine napkins, nakalagay po sa green strip yung mga negative ions. Okay? So, negative ions are tasteless and odorless molecules found in the air. So, talagang naturally, negative ions exist sa ating pong atmosphere, sa ating pong air. At ito pong negative ions, ayon po sa mga pag-aaral, ay nagpapataas ng oxygen flow to the brain. Alam niyo po, ang brain ay lagi ko pong sinasabi, very sensitive po yan sa oxygenation level. Kaya po, pagka po nabawasan
ang oxygen level sa brain, nagbagre-react ang brain, magkakaroon ng damage. At kapag ito po ay hindi na ibigay agad, within 4 minutes, nagkakaroon po ng irreversible damage. So very important ang oxygen flow to the brain. Okay? So kapag nag-increase po ang oxygen flow to the brain, as a result, ito po ay nagdudulot ng alertness. No? Lagi po tayong gising na gising at hindi po tayo parang nalalambot lagi or inaantok. And it will stimulate mental energy. So maganda po yung cognitive functions ng brain. So how we think, how we analyze things, how we reason out, yun po yung cognitive functions ng brain. And of course, na gumaganda din po yung ating memory. Okay, at other functions ng brain. Okay. Bukod po doon, napag-alaman na ang mga negative ions ay nakapagbibigay po ng protection sa ating katawan laban sa mga microorganisms, bacteria, viruses, fungi or fungus, molds, yeast, at ganun din po sa mga dust, pollens, at iba pang mga particulate matters na nakalutang po sa hangin. Kaya lalo na po doon sa mga may hika, doon sa mga may lung diseases, mga lung disorders, eh nakakabawas po ito ng throat irritation, ng pagbahing at saka po ng pagpubot. Okay? So ang mga negative ions, depende po sa size, depende po sa chemical composition, sila po ay may iba't ibang classification. Okay? So based on size, ang negative ions ay pwede pong small or classified into small, medium, and large. At yung mga small groups ang sinasabi na may magandang epekto sa ating katawan. Dahil nga po sila ay mas maliliit, mas matagal po silang naka-float doon po sa air, at ito po yung nakukuha ng ating katawan. Okay, na-absorb ng ating katawan. At yung mga medium and large molecules, sila po yung medyo nasa ibabang bahagi ng ating hangin. Okay. Based on chemical composition, ang negative ions po ay nakakategorize or nakaklassify into oxide molecule ion, pwede pong carbon dioxide ion or nitric acid ion. At sinasabi po sa mga reports na yung nitric acid ion, siya po yung predominant negative ions na nakalutang po sa ating hangin. At doon naman po sa mga positive ions, yung NH4 type or ammonium type positive ions, sila naman po yung mainstream of positive ions or yung mga predominant groups ng positive ions. Okay? Yan. So, saan po ba nakukuha, saan po ba nakukuha ng katawan ang mga negative ions? So, let us go to the different locations and sources of negative ions. Okay? So, how are negative ions generated? Ito po ay nag-exist in nature sa mga lugar kung saan po nasisikatan ng ultraviolet rays from the sun. So, akala natin itong ultraviolet rays ay masama ang epekto sa ating katawan. Pero kapag ito po ay nakukuha natin na hindi direct yung sunlight sa ating katawan, itong ultraviolet rays, yung pong pagsikat ng araw na yon ay nambubuo din po ang mga negative ions. Okay? So, ano pa? Yung mga yung po mga lugar na ayan, nasisikatan ng araw, kahit saan po yan, sa mga gubat o kahit po naman sa mga mapupunong lugar o maraming halaman, dyan po ay nabubuo na pag nasikatan ng araw, nagkakaroon po ng negative ions. Saan pa? Sa mga lugar kung saan nagkakaroon po ng clashing or yung salpukan, collisions ng water molecules tulad po sa mga waterfalls. Diyan, na-produce, na-generate ang negative ions. Sa mga free-flowing rivers, sa mga streams, diyan po na-generate ang
negative ions. Sa mga beaches, lalo na po dun sa ocean shores, sa lake shores, at saka po sa mga tabing dagat, no? Diyan, nagkakaroon po ng salpukan yung mga waves, nagkakaroon ng pollution yung mga waves, nag-generate ang negative ions. Okay, saan pa? Sa mga hot springs, o tulad po dito sa amin sa Laguna, marami pong hot springs dito sa amin. Bukod po doon sa mainit na tubig na nare-relax ang ating mga muscles, ang ating mga joints, dahil din po sa generation ng negative ions, kaya maganda pong epekto nito sa ating katawan. Kaya marami kayong makakausap na mga tao na may karamdaman tulad ng stroke, arthritis, yung po mga masasakit ang mga kalamnan, na sila po ay gumanda ang karamdaman matapos silang maligo sa mga hot springs. Okay? Yan. So, ano pa? Discharges of electricity in the air. Kapag po nagkaroon ng kidlat, no? Pag kumidlat, nage-generate din po ang negative ions. So, kung gusto po ninyo na makalanghap, makakuha ng maraming negative ions, kumuha po kayo ng bangka at pumagit na po kayo sa mga kidlat-kidlat para po kayo makakuha ng mga na-generate na negative ions. So, ingatan nyo lang, umilag-ilag na lang po kayo. Okay? Yan. Ano pa? Excuse me. Ang negative ions din po ay nage-generate as part of the normal growth process ng mga kalaman, ng mga puno. Yung kanilang mong paglaki, normal na proseso ng kanilang pagtubo at paglaki ay nage-generate din po ang negative ions. Sa, ayan, sa mga gubat, no? Sa mga mapupunong lugar, sa maraming halaman na lugar. Kaya po, sa inyong bahay, sa paligid, mas maganda po na magkaroon kayo ng maraming puno at halaman. Kaya pa, pagka po naputol ang mga puno at halaman, nakikita niyo po nagbabago yung inyong atmosphere, nagbabago yung climate, nagbabago yung pakiramdam niyo sa paligid dahil nawala po yung mga puno, nawala po yung mga halaman, nagkakaroon po ng pagbabago sa quality ng hangin dahil nabawasan po yung negative ions. Okay? Saan pa? Kapag po sumabog ang isang bulkan, yung pong paglabas po ng lava at ito po ay pwedeng hahalo sa paligid na tubig, nag-generate po ang negative ions. Okay? Kaya kapag po kayo ay very stressful, pumunta po kayo sa mga lugar na ito, no, sa, hindi po sinabi sa bulkan, ha? Ang sinabi ko lang po sa mga mapupunong lugar, sa beaches, sa mga malapit sa waterfalls, makikita po ninyo, magkakaroon kayo ng bagong pakiramdam, mawawala ang stress po ninyo, magiging maganda po yung pakiramdam po ninyo, yung po mga sumasakit sa mga kalamnan at sa mga kasu-kasuan, nawawala. Dahil po, nakakuha kayo, nakalanghap kayo ng negative ions. Okay? So, paano po nangyayari yon sa mga lugar na nabanggit? Paano po nag-generate ang negative ions? Bawat bagay po sa atin, may buhay man o wala. Meron pong tinatawag na smallest basics, basic structure. Ito po yung tinatawag na atom. At ang atom po ay binubuo ng nucleus kung saan andun po yung neutron. Yung neutron po ay walang charge. It's not positive, it's not negative. Neutral ang charge. And then you have the proton, which is positively charged particles. And then meron pong mga umiikot-ikot sa paligid. Ito po yung mga electrons. Okay? So, kapag ang isang atom ay nawalan ng electrons at lumipat po sa ibang atom, yung pong inalisan na atom dahil nabawasan po siya ng electron, siya po ay tinatawag na positive ion. Kasi mas marami na ang positive ions kaysa po sa electrons o yung negative ions. Okay? Kapag naman nadagdagan ng electrons, so sa makatuwid, nadagdagan ang negative
particles ng isang atom. So yung pong atom na yon ay nagiging negative ion. Okay? So pag sinabi pong positive ions, ang tawag po doon ay cations. At kapag naman po yung negative ions naman ay tinatawag naman pong anions. Okay? Ang negative ions at ang positive ions ay halos sabay din pong nabubuo sa ating atmosphere, sa ating pong paligid. Pero magkaiba po ng proseso. Okay? Yan. Ang positive ions, kakaiba naman po ang epekto. Kabaliktaran po ng negative ions. Okay? Sa isinagawa pong pag-aaral noong 2013 ng literature review sa mga ionization reports, ang mga tao daw po na matagal na exposed sa positive ions ay nakaramdam ng tinatawag na unpleasantness. Balisa po sila, hindi maganda yung pakiramdam nila, at sila po ay prone sa acute respiratory irritation. Acute respiratory irritation at ng mga joint symptoms. So sumakit yung mga kasukasuan nila. So yan po yung epekto ng positive ions. Okay? Most particles, ito po yung dapat yung po maintindihan din. Most particles found in the air are positive ions or have a positive charge. And dahil po doon, yung negative ions ay naa-attract po ng positive and therefore leaving behind more positive ions in the air. Okay? Ito po yung sinasabi natin ha, sa mga lugar na hindi na yung binanggit natin doon sa mga waterfalls, sa mga may free flowing water, sa mga beaches, mas marami po yung negative ions doon. Pero sa ibang lugar po na hindi natin napanggit, mas marami po ang positive ions. Po konti ang negative ions. Kaya kapag po na-attract ng positive ions, yung negative ions, so nakikita po si taas ay positive ions. Kaya po nakakaramdam tayo ng hindi maganda yung unpleasantness, joint symptoms, at saka po yung acute respiratory irritation. Okay? So, ang positive ions naman, on the other hand, ay nabubuo po ng mga air conditioners or na-emit, nare-release ng mga air conditioners, ng mga television sets, computers, and other electronic devices. Okay? Kaya makikita po ninyo, mapapansin nyo, na mas maraming nagkakaroon ng sakit sa mga air-conditioned na workplaces, air-conditioned na mga buildings, no? Yung mga pinupunta ng mga tao. Malamig lang po sa simula, pero dahil po sa pag nagtagal kayo doon sa mga lugar na yon, nakalanghap kayo ng mas maraming positive ions. Televisions, nakita nyo, computers, electronic devices, they emit radiation, at ito pong sinasabing radiation ay dulot po ng mga positive ions. Kaya maraming tao nakakaramdam ng pananakit ng ulo, napapagod, madaling napagod, nasusuka, at saka po nahihilo. These are the common, no, symptoms of exposure to positive ions. Okay? These symptoms originate from the fact that electronic devices deplete the air of negative ions. Nababawasan. Paano nga po? Kasi pag mas maraming positive ions sa air, dulot ng mga binanggit natin, air conditioners, television, naa-attract po yung mga nalalabing negative ions, babagsak po yun sa lupa, ang natitira na lang po ay positive ions. Okay? So, ayon naman po sa mga pag-aaral, ang negative ions ay marami pong magagandang na idudulot sa ating katawan at sa ating kalusugan. Number one, nababawasan po ang sintomas ng depression. So alam niyo naman po yung depression, ito ay lubha o lubos na pagkalungkot o panghina na nakakaapekto sa kalagayan ng isang tao.
Ibig sabihin, nasisira na yung relationship niya sa ibang tao, sa kanyang kapwa, sa kanyang mga kamag-anak. Nasisira na rin po yung kanyang pagtatrabaho. So yun yung depression. Okay? So nababawasan ng negative ions ang symptoms of depression. Ganun din, gumaganda ang cognitive performance ng ating utak kapag po tayo na-expose sa negative ions. Okay, no? Nabanggit ko kanina yung cognitive performance or cognitive function ng brain. Ito po yung kung paano tayo mag-isip, kung paano po tayo mangatwiran, kung paano po tayo mag-analyze, no? Masusing pag-aaral ng isang bagay at gumawa ng solusyon sa mga problema. Yun po yung cognitive functions ng brain. Okay? At nabanggit ko rin kanina na ang negative ions ay nakatutulong po sa pagsupo ng mga microorganisms. Pinapatay po ang mga bacteria, mga viruses, mga fungi, at ganun din, nahaharang po niya yung ating mga dust, pollen, na nakakasama po lalo na sa mga merong bronchial asthma, sa mga nihika. Okay? Binabawasan din ng negative ions ang serotonin, so isang hormone din, para po mabawasan ang sintomas ng anxiety. At nagpapababa ito ng blood pressure at gumaganda po yung ating breathing. Gumaganda ito yung ating paghinga sa dulot po ng negative ions. Ito po ay ayon sa maraming pag-aaral, sa maraming pagsasaliksik na ginawa about negative ions. Okay? Doon namang 2018, nagkaroon din po ng review of ionization literature at napatunayan na bukod po doon sa binanggit natin kanina, nakakatulong po ang negative ions para magkaroon po ng mahimbing at magandang quality, magandang kalidad ng pagtulog. At yung pong mood, no, yung pong pakiramdam ng isang tao. Nababawasan ang stress, lumalakas ang immune system, at pinabibilis po ang metabolic rate. So indirectly or in effect, ang negative ions po ay nakatutulong din para po mabawasan ang timbang, mabawasan ang mga taba ng katawan, at ito po ay magdudulot ng makakaiwas sa pagkakaroon ng obesity and overweight. Okay? At nabanggit din natin na pumapatay at pumipigil ng pagdami at paglaki ng mga microorganisms tulad ng mga bacteria, viruses, molds, no, yung mga amag, such as E. coli. Yung E. coli po, ito yung malimit na dahilan or nagdudulot ng urinary tract infection or UTI. No? Umibig, tapos iniwan. UTI. Okay. And then Staphylococcus aureus na malimit na dulot ng nagdudulot yan ng mga skin infections tulad po ng mga pigsa, no? Yung mga boils. Ganun din, nagdudulot ito pag nalanghap nyo papunta sa loob ng katawan, nagdudulot din po ng mga respiratory infections, urinary tract infections, at iba pang infections sa katawan. At bukod doon, napatunayan nila na ang negative ions din ay nakapapatay din po ng mga mycobacterium tubercle o yung mga bakterya na nagiging sanhi ng pulmonary tuberculosis. Kaya maganda pala na magkaroon ng ninja ions yung mga nagtatrabaho dyan sa mga institutions, sa mga health facilities na gumagamot ng mga infectious diseases tulad ng tuberculosis. So, kailangan pala dyan sa San Lazaro, Quezon Institute. Maganda pala yung lahat ng mga personnel dyan, mga doktor, mga nurses, medtech, at lahat pa na nasa hospital magsuot ng ninja ion para po mabigyan sila ng protection against these microorganisms. Okay? So, major effects ng negative ions on the human body, yun nga, relaxation enhancement, hindi kayo madaling na papagod, no? Nababawasan ang inyong pagkapagod, nababawasan kung kayo po ay very sensitive sa cigarette smoke. So kapag may suot-suot kayong ninja ion,
eh hindi niyo po tuluyang nalalanghap yung mga smoke, yung mga cigarette smoke sa paligid po ninyo. And therefore, na-purify yung hangin sa inyong paligid. At gaanong kalayo, sabi, at least 1 meter, mga 3 feet or more, no? Hanggang less than 6 feet ang naaabot po nung clearance na purify yung hangin sa inyong paligid. Okay? So bukod po doon, nag-normalize, nag-normal regulation ng blood pressure, normalizes pulse rate, allay-based rheumatism, nababawasan po yung mga epileptic attacks. So maganda po na kayo ay nagsusuot ng Ninja Ion sa mga nakikinig po at kayo po ay may mga kamag-anak, may mga kaibigan na mayroong epilepsy, pagsuotin po ninyo ng Ninja Ion. Doon po naman sa mga menopausal disorders, no, dahil may hormonal imbalance na kayo, so nakakatulong po ang negative ions para hindi po makaranas ng mga signs and symptoms ng hormonal imbalance. Tulad ng pagkayo po ay nagkaroon ng menopause na, nababawasan na po yung secretion ng inyong estrogen and progesterone. At ganoon din po yung arteriosclerosis, ibig sabihin niya nagsisikip na yung mga ugat dahil po nagkakaroon ng deposition ng plaque or yung deposition ng mga fats, adipose tissue doon po sa paligid, no, sa epithelial lining ng mga ugat, kaya nagkakaroon po ng arteriosclerosis. Ibig sabihin, dumiliit po yung pinaka-opening ng mga blood vessels. Okay? So, multiple sclerosis, migraine, bronchial asthma, and stress. Ito po yung mga natutulungan. Mga tao meron pong ganitong karamdaman, natutulungan ng negative ions. Okay? So, ikumpara natin, no, yung epekto ng negative ions at positive ions. Usually, magka-opposite po, magka-kontra ang epekto ng negative ions at positive ions. So, halimbawa, kung ang negative ions ay nagdudulot ng pagkalma, no, tranquilization, eh, ang positive ions naman, kapag na-expose kayo ng matagal, masyado kayo na-stimulate, hyperactive kayo. So, hindi kayo mapakalibalisa. Ang negative ions ay nakapagdudulot ng mahimbing na pagtulog, samantalang ang positive ions, apektado yung pagtulog na hindi maganda yung inyong tulog. Kung may pain relief, naiibsan ang inyong sakit, pagsakit ng inyong kasuan or pagsakit ng inyong mga laman, sa negative ions ay nababawasan po yan, samantalang sa positive ions, ito naman po ay nagdudulot ng pananakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan, pananakit ng mga laman. Okay? Ang negative ions ay nakakapagpalakas o gana, no? Gana ng pagkain, samantalang nababawasan naman ito ng positive ions. Hindi maganda yung inyong pakiramdam. Okay? Sa negative ions, ang blood pressure ay bumababa sa normal level. Paano po nangyayari? Dahil po yung capillary vessels ay nag-expand, nagda-dilate, dumuluwag ang mga capillary vessels. At kapag lumuwag ang capillary vessels, therefore yung peripheral resistance ay bumababa. Pag bumaba ang peripheral resistance, bumababa din ang blood pressure sa normal level. Okay? Baliktad naman po sa positive ions. Dahil yung pong capillary vessels, yung mga pinakamaliliit na ugat, ay magko-constrict or mag-shrink. At kapag nag-shrink, tataas ang peripheral resistance. At pag tumaas ang peripheral resistance, tumataas po ang blood pressure. Ganun din po yung pulse rate, kataas din. Sa negative ions, bumababa din po yung pulse rate. Ang respiration, yung paghinga, kapag exposed sa negative ions, na-stabilized, kalmado, maganda ang breathing. Samantalang mabilis at mababaw pagka po exposed sa positive ions. Kasi kailangan ng katawan na kumuha ng mas maraming oxygen.
Kaya po, ang mangyayari kapag exposed sa positive ions, mababawasan ang oxygen kasi. So, ang tendency ng katawan magre-react, bibilisan niya po yung paghinga para po maka-breathe in ng mas maraming hangin para po mas maraming oxygen ang makuha ng katawan. Okay? Yan. Excuse me. Sa mga diabetics, may magandang epekto po ang ninja ion. May magandang epekto po ang negative ion. So, napapababa niya yung blood sugar levels kapag exposed po kayo sa negative ions. Samantalang tumataas naman po yan pag exposed po kayo sa positive ions. Okay? So, ang blood lactic acid levels bumababa po ng mabilis kapag na-expose kayo sa negative ions. Ano ba yung lactic acid? Ito po yung waste product ng muscle metabolism or muscle functions. So, patulad po sa mga athletes, di ba? Kapag ka po sila tumatakbo sa karera, so gamit na gamit siyempre yung kanilang mga muscles at nag-i-increase po yung lactic acid sa kanilang dugo, sa kanilang katawan. At kaya po pag natapos yung karera, hinahabol nila yung paghinga kasi kulang po sa oxygenation. Ang natitira po yung lactic acid at yung pagtumaas po yung lactic acid na apektuhan po yung inyong respiratory system. Okay, so gano'n naman din sa positive ions, mabagal po ang pagbalik sa normal levels ng blood lactic acid levels. Okay? Anemia, mabilis pong nare-restore upon exposure sa negative ions, significant lang ang restoration effect. No, hindi ganun kaganda kapag na-restore yung effect ng anemia. Okay. Serum surface tension, tumataas po kapag ka po na-expose sa negative ions, bumababa naman kapag ka po sa positive ions. Okay. So makikita nyo, palagi silang magkakontra, palimit magkakontra. Okay? So nabanggit natin kanina na sa pag-aaral, kapag expose kayo sa negative ions, tumataas po yung blood oxygen level nyo, especially po doon sa brain. Samantalang bumababa naman yan kapag po kayo ay na-expose sa positive ions. Oxygen consumption, therefore, hindi mataas dahil normal level po yung oxygenation nyo sa katawan. Kaya ang consumption, hindi po mataas na mataas. Baliktad naman po sa positive ions. Dahil mababa yung oxygenation ng katawan, so kailangan mas mabilis ang consumption. So, diuresis, ito po yung pag-ihi. So stimulated. Maganda po ang paglabas ng mga waste products through the urine, pero inhibited po naman sa positive ions. So mas naiipon yung mga masasamang bagay sa ating katawan dahil napipigilan po yung magandang flow ng urine palabas. Kaya alam nyo naman, ang urine ay ang vehicle ng ating mga masasamang waste products or toxins na dulot po ng ating mga nakuha sa pagkain at saka po sa ating mga iniinom at ginagamit sa katawan. Urine nitrogen level up. So, ibig sabihin kasi itong nitrogen ay isa rin sa mga waste products ng ating metabolism at kailangan po ilabas sa pamamagitan ng ihi. So, ibig sabihin, kapag mataas sa ihi, maganda po yung paglabas. Maganda po yung pag-alis ng lason sa ating katawan. Pero kapag naiipon po yan, mababa sa urine, ibig sabihin naiipon sa loob, yan po ay dulot ng positive ions, hindi po magandang epekto sa ating katawan, sa ating kalusugan. Okay. Bowel movement, meron pong control kapag ka-expose kayo sa negative ions. Samantalang hindi maganda ang bowel movement. Sira. So pwedeng nagkakaroon kayo ng diarrhea o yung diarrhea and then malimit constipation. So pabago-bago, hindi maganda. Tapos sasakit ang tiyan mo. Okay, so pag-expose sa positive ions. Fatigue, recovery stimulated pero delayed upon exposure sa positive ions. Bone growth, maganda po ang effects pagka po kayo nagkaroon ng fractures. Maganda po ang healing kapag po na-expose kayo sa negative ions.
hindi naman po maganda ang epekto kapag exposed sa positive ions. Mabagal ang healing process, hindi po agad nagkakaroon ng repair and build up ng inyong mga nasirang bones or na naputol na bones. Scurvy is prevented upon exposure sa negative ions and recovery stimulated. Samantalang kabalik ka rin naman sa positive ions, stimulated ang development ng scurvy at ang recovery ay much delay. Okay? Yan. So, yan po yung pagkakaiba ng negative ions at saka ng positive ions at ayon pa nilang mga epekto. At ayon po sa mga pag-aaral, ang effective dose daw po, ion counts for treatment in 53 research reports. So napakadaming ginawang pag-aaral. Nagpapakita na mula 1,000 to 500,000 pieces or 1,000 to 500,000 anions per cc, per cubic centimeter, ay napatunayang very effective sa paggamot ng mga karamdaman. So 1,000 to 500,000. Kaya ang magandang balita, yung ating pong negative ion, siya po yung pinaka maganda no, sa mga manufacturers ng personal air purifier. Yung pong Ninja ion ang may pinakamataas na purification capabilities. Dahil siya po ay naglalabas ng 200 million anions per second. Eh, ang kailangan lang po eh, for effective dose ay 1,000 to 500,000. Eh, ang inilalabas po ng Ninja Ion ay 200 million. Hindi po 1,000, million per second. At ito po ay makapag-deactivate, pumapatay ng mga bacteria, ng mga viruses. So, nakakatulong po na masugpo na kayo ay makakuha ng mga viruses at ng mga bacteria. At ganun din, napipurify yung air. Bakit po? Naaalis yung mga dust, mga pollens, yung cigarette smoke, nililinis niya. Eh, habang suot-suot yun, eh, habang dumadaan kayo, eh, 200 billion ang ions ang ilalabas. So, ito po agad ay umi-epekto agad sa paligid ng nagsosuro. Okay? At it helps block common allergens and dust particles, especially those with bronchial asthma, especially those with lung disorders, COPD, chronic obstructive pulmonary diseases. Yung pong mga taong may problema po sa baga, especially those smokers, those with the lung ailments, lung cancer. So maganda po ang maidudulot ng personal air purifier na Ninja Ion. Okay? So, ang ating pong company, ating pong mga big bosses ay nag-isip na talagang para tulad ng copper mask ay maging presentable, maging fashionable, no? May style. Kaya po naglabasan ang mga iba't ibang uri, iba't ibang kulay ng Ninja Ion. So, pili lang po kayo ng gusto nyong kulay. Ano po yung na-attract kayo. Okay? So, yan. Iba-iba po yung kulay ng ating Ninja Ion. Okay? So, stay safe and stylish with Ninja Ion. Safe ka na, pogi ka pa. Safe ka na, maganda-maganda ka pa, fashionable ka pa. So, yan po yung ating personal air purifier. Okay? So, I think that's completes our presentation. So, kung kayo po ay may mga katanungan tungkol po sa ating personal air purifier. So, pwede ko pong makuha yan ngayon or pwede po ninyong i-message sa ating marketing department. Okay? Yan. Yan. Nawala na naman si Yan. Listen ho, busy. Ingat po kayo ha, baka bukod po doon sa ating personal air purifier, gusto ko lang pong kunin ang pagkakataon habang hinintay po natin ating marketing department na yung po mga naglalabasan ng mga fake copper masks, eh,
mag-ingat po kayo dahil hindi kayo mabibigyan ng protection ng proper mask. Okay, so hindi ko po maintindihan bakit kapag ka mayroong ganitong mga sumisikat na mga product, talagang may mga tao na gumagawa ng paraan para makapanloko ng kanilang kapwa. Ayaw nilang isipin na makakasama po yung kanilang mga minamanufacture na mga fake na copper mask. Okay? So, yan. Yan. Hi, Doc. Yan na. Doc, sorry na. Kausap ko kasi si Bus. Oo nga. Oh, katatapos lang natin. May mga questions. May mga question. Ayan, Doc. Balikan ko lang yung comment. Kung... Sige. Ayan, meron. Meron, Doc. Oo, sige. Bravest Dreamers, kamusta po kayong lahat? Uh-oh. Pasensya na, Doc. Opo. Doc, yung first question natin galing kay Miss Eden Guche Ais. Hello po, Doc. Pwede po bang Ninja Ion sa isang cancer patient? Opo. Makakatulong po dahil alam niyo naman po ang cancer patients ay immunocompromised. So, ibig sabihin noon, mababa baksak ang kanilang immune system at madali po silang makapakuha ng mga bacterial, viral infections, fungal infections, at yung pong ibang mga, kung yung pasyente pa ay may problem sa lungs, kung lung cancer pa yan, eh, very sensitive sila sa smoke, sa dust, at sa pollen. So, malaking maidudulot ng personal air purifier, ating Ninja Ion, ang mga cancer patients. Hindi lang po lang cancer, kundi kahit ano pong uri ng cancer dahil bagsak ang kanilang immune system, makakatulong po na hindi sila agad magkaroon ng mga infections. Pwede po. Ayan, thank you so much, Doc. Grabe yung Ninja Ion, talaga yung tulong nyo, Doc. Pati yung mga internal na sakit, yung mga sakit natin sa loob ng katawan natin, hindi natin nalalaman. Tulad nito, Doc, may nabasa akong comment, testimony dito, galing kay Sir Danilo Dominguez. Yung baby ko, kambal, nabinhan ko ng dalawang Ninja Ion. Yung isa kasi may problema na primary TB asthma. Sana makatulong sa kanito. Now, today, follow at check at yung sabi ng doktor na wala na daw nararamdaman ng doon sa likod. Di ba? Grabe daw. Ang galing talaga din siya. Oo. So maraming testimonies na natatanggap ako regarding sa paggamit ng Ninja Ion. Tama, Doc. Sabi niya, Doc, galing talaga ng Ninja Ion. Kahit 2,500 pesos yan. Oo. Sulit naman. Talaga namang sulit yung ibibigay niyang protection sa atin. Opo. Ayan. Next question. Actually, ito wala masyadong questions pero maraming nagsasabi na pag fresh air talaga, pag madaming puno, watching here in Riyadh katulad ng Ninja Ion, fresh talagang. Totoo naman yan, Doc. Yung iba nga po nagsasabi na nakakatulog sila sa gabi ng mas maayos. Oo, tama. Pag hindi po kayo makatulog ng maayos, itabi niyo lang po. Huwag niyo lang po isuot kasi baka madaganan niyo po yung pinaka tawag dito yung emitter. Baka madagan niya, masira. Baka masakal. So, itabi niyo lang po sa inyong pagtulog at magiging mahimbing po yung pagtulog po. Magiging maganda quality, mananaginip kayo na maganda, mapapanaginipan niyo po ako kasi habang nagsasalita ako, so magiging fresh. Yes, Doc. Eh, Doc, paano kayo? Hindi nyo na kailangan ng Ninja Ion kasi fresh naman kayo palagi. Always fresh. Hindi, meron pa rin ako na nasa tabi ko palagi yun. Yes, tama yan, Doc. Ayan, Doc, sana yung baby ni Sir Danilo maging okay na. Apo. At tumuloy-tuloy na yung paggaling. Doc, so far, wala naman tayong masyadong questions for today. Sige. Final words mo para sa ating Bravest Dreamers. Doc. Okay, so mga Bravest Dreamers, lagi lang po tayong mag-stay safe, no? Always protect yourselves, especially ngayong pandemic. So wear your copper mask, wear your personal air purifier, Ninja Ion. Malaki po. Kailangan po bukod sa maganda po yung ating immune system, meron kayong added protection po from the outside.
So kung makalusot po yan from the outside, meron naman kayong protection from the inside. Yung pong malakas na immune system. So huwag kalimutan, always or frequently wash your hands with soap and water. Magsuot po ng copper mask. Magsuot po ng Ninja Ion. And of course, huwag kalimutan, always pray. Magdasal po tayo na sana matapos na po itong pandemic na ito. Okay? So welcome to the good life. Ayan, thank you so much, Doc Vic. At makita-kita po ulit tayo next week dito sa The Doctor is Online kasama si Dr. Vic Escueta at si Dr. Ferd Soledad. Thank you, Doc, at mag-ingat din po kayo palagi. Bye, Doc!